Aga. Diyos, walang grade ah. Walang grade ang pag-aaga. Yes. Attendance number 2. Ha? Yes. Attendance number 3 and 4. Hello guys! Welcome back to my channel. And ngayon nag-wait kami dito sa McDonald's kasi pupunta kami ng Tagaytay. Mag-staycation kami. And mamaya papakita ko yung mga details kung gusto nyo mag-try na mag-staycation dito sa Tagaytay. And tour na rin sa unit namin. So, Tagaytay Prime nga pala yung pangalan nung mismong condo. dito na kami. Ay wow, salamat. Tagaytay Prime Residence. Wait, nakita pa yung raindrop. Wala. Mag-ano pa lang po. Mag-check-in pa lang po. Check-in pa lang. May unit na tayo? Meron. Ano? Check-in. Sef. Tapos na kaya tayo. So, dito na kami sa parking ng Tagaytay Prime Residence. 50 pesos yung parking. Hindi kita sige. Buksan nga na. Yan. Yan, dito na po. So, mamaya itutour namin yung unit. So, ayun, paakit na kami ng building para i-meet yung caretaker ng unit. Mama, kilala kami magpa-picture, kaya need magkanit. So, ayan. Third floor po kami. Pinindot mo na yan. Pinindot mo ito. Doon namin imimit yung caretaker ng unit, ng host. Hi, Jay. Indoor swimming, third. May clip pa naman ata ng Wala na ibang pool. baba. Wala pa kayo. Wala na iba. Yung pinakababa, yan, si Chen mag-aayos. Wala na, bibinyagan na Ang namin. pantry. Isa mga ka-juice. Sabi niyo, bastos niya. Kaya pa sabi ko, iba na yung amoy. Sabi ko na, nawala yung amoy ng Glade. Uy, boy! Bilisan niyo. Oh my God. Malambot naman. Love ka, pwede pa isa dito. Ayan, si Caitlyn. Dito ako Dito na kami. Masaya. So, maya-maya guys, magtutour ako. Biglang pahinga lang muna kami kasi medyo pagod and nahilo pa sa elevator. So, stay tuned. Ang daming charger dyan. Ilang 5 to yan? Ilang 5? 8. Wala tayong water. Yun nga eh, water. Pwede tigil-isa lang tayo sa liter. Tigil-isa liter para until bukas. Tubig na lang. Ayun, galon.
Bala ko nga yung 20 pesos jug lang, na no? blue, yung Oo nga, yung 20 pesos lang. Meron dyan. Ano to? So, ayan, may balcony din dito. And ganyan kapag kasi naulan. Uy, pa yun eh. Ayun na. Going down. No, ground. Tingin kayo dito na ground. Parang tanga Ano talagang parking natin? Kasi kung first, Tangak ground. So, mag-grocery kami. And, saan na ako? Nandito sa grocery, no? May bigyan na naman. Kasi mag-aambagan din kami ng grocery. Tsaka kakain ng lunch. Tapos after nun, ayan. Ayan. Diba? Tapos, ayan, napafog na. Lamig kasi dito. Tapos, after kumain, chill muna saglit sa kwarto, then swimming. Dahil di mag-decide. Ano yung isa? Ilabas ang Yellow cup. wheel. Ito. And savory. Tsaka yellow. oh, may ganyan ako. May tiny piece siya. Ano pang kay gate kasi? Okay na ako sa yellow cup. Lamig. Okay ako sa'yo. Yellow din ako. Ayos din ako sa yellow cup. Hindi mag-yellow cup na, Diyos ka naman. Savory. Gusto natin. Yellow cup ko. And the yellow cup kahit savory sa tiny. Saan tayo? Fora. Sa Fora kami. Sobrang lakas ng ulan, guys. Nandito kami dati ng shoot ng music video. So guys, nag-end up kami ng classic savory kasi sulit yung meals dito. So ay wala ng energy. Sumagot. So kakain mo na kami. .9 no, hindi sakto pera. Struggle this week. 1,080. Ayan, may energy na ulit. Ayan. Dami na nabili, magkano? Bilhin na kayo. Puro phone Yung Thanks, kasi mag-swimming kami. So guys, ito yung room na na-book namin for our staycation here in Tagaytay. So, ito yung key card. So, ganyan. So, ito yung likod ng door. Kaya pala nag-restart yung router. And then yung switch box. Tapos nandito agad yung kitchen sa right side ko. Yan. Pwede kayo magluto dito. Light cook lang. And then, ano tawag dito? Exhaust. Tapos, yan. Mga plato. Kape. Merong oven toaster, rice cooker. And then, mga kawale. Then, initan ng tubig. Tapos, microwave. And then, fridge na ulit. Tapos, sink. Ayan. Tsaka yung mga kugas na gagamitin niya. Ayan. Then, meron din silang fire extinguisher na maliit lang. Very important to. Kasi syempre, hindi natin masabi kung anong meron. And then, dito sa left side ko, merong dalawang door. First is toilet or CR. And then, pangalawang door is, yan, shower room. And then, once umusod pa tayo, nandito na yung kainan or lamesa.
na merong cute na mirror and then ang cute ng wall nila. Yung mga nabibili sa Shopee or sa Divisoria na foam brick wall. Tapos color gray siya. Montage. And then sa left side, tapat ng lamesa is yung entertainment room or yung living room. Sa living room or sa TV, meron na siyang kasamang Netflix and mabilis na Wi-Fi. And then meron tayo ditong sculpture worth 1 million. Sculpture worth 1 million pesos. And next naman yung sofa. Siyempre, next is meron tayo dito ang closet. Meron din towels na 6 kasi 6 packs yung maximum para dito sa room na to. Meron din silang medicine kit, ayan, na merong provide na rin dito. And mga game boards. Tic-tac-toe, scramble, and bird Next naman, sa bed with juice. And bali guys, yung bed dito, since 6 packs maximum, merong isang bed na normal. I think queen size to na. Tapos merong sofa bed dito. And then sa likod is yung mattress. So, kasya na kami. Pero dito pwede naman tatlo. Huwag lang maliit. Merong mga dito. Amenities. Pero silang ayun, good morning kit. Sa good morning kit, merong supply na medyo masakit sa merong soap, shampoo and conditioner, toothpaste na hindi naman ata mabula, at toothbrush. Next, syempre dito merong standard na aircon na window type, and then dalawang painting worth 5 million. Nag-paint nito si Picasso. So, ganito na yung mga types ng paint niya. So, ayan. Meron din sila dito. Wow! Meron din tayong balcony dito. Ang ganda ng view, guys. Ding-ding agad. And meron din tayo dito ang chair, ayan. Sa mga nag-i-smoke, pero hindi kami nagbabanda. So, ayan. Pero sa iba. And then, ito yung parang pinaka-view. Medyo foggy dahil sobrang lakas ng ulan as in. Pero ayun, tuloy pa rin yung staycation na. So, ayan yung pinaka-tour na tong unit na. And then, ayun guys, merong swimming pool. 3rd floor ata. Ayan. Ayan yung swimming pool. Oh my God, may ba? Tara na swimming pool. Ayan. Dito na kami. Walang galing eh. Sobrang lamig legit kasi bumabagyo. As in, tatangayin ka ng hangin. So, ayun, magsiswimming muna kami and then time-lapse ka na lang. So, wait. Parang may yelo! Oh my God! Parang kami Hilod. oh my God, legit. Sobrang lamig. Walang galing eh. Ay, basa! Walang basa! Sobrang lamig. Legit guys, parang may yelo yung swimming pool, legit. Ayun, hindi na ako nilalamig. Magsasara ang course. May bata. Dito nga. Lamig. 1, 2, 3,
is sobrang lamig. Tapos sobrang lakas ng hangin kasi may bagyo. Plus, the fact na nasa Tagaytay ka, kaya sobrang lamig talaga. So guys, since nakalublob na kami, mag-swimming na kami and be right back na lang mamaya. So yan guys, banlaw na kami. Grabe, sobrang lamig talaga, Diyos. Kate, Jane, hi to the vlog! Say hi to the vlog! 1, 2, 3, hi! Jane, smile! Sobrang lamig talaga. Para talaga tayong naligo sa ice. 1, 2, 3, go. Just 1, 2, 3, go. And then 1, 2, 3, go. Walk trip, mag-dinner. Underground. Wow. Pangalan na to? Pangalan na to. Dito tayo dito. Yay! So, tapos na kami kumain. So, astig dun sa, parang hideout. May pataas, may underground, and meron pa sa taas. Lalo sa taas kasi basa daw, kaya underground kami.